Did you say gorilla?
Kaya ni DJ? Kaya? Ito lang. Punta rin bayan mamaya. Bayan. Ito, testing natin to. Marunong tayo. Madali lang ba yan to? Dali lang, dali lang. Forward. Okay. Pag ano, yung kamay. Yun din yun sa kaliwa. Yung sa kaliwa rin, yung pag ano ng up down. Parang ganun din, oh. Oo. Ayun. Kailangan pala mo dyan, oo. Okay. Sige. Sting. Aga testing. Baba mo yun, oh. Baba mo yan, pagtitipan. Tapos may kay malabas sila, ahilahin mo lang, oh. Tapos sira na yung panyan. Dito. Right, ito right, left. Oo. Ito, gagano siya. Ganun lang yan. Pag forward, Ayan. Angat mo muna, siyempre ito, oh. okay. Tapos sila, tulak mo ay. Tulak lang ito, oh. Ito yung isa. Yan. Pag madakot ka niya, dalawang kamay. Ito. Oo. Teka lang. Doon ka dumagat tayo sa malayo. So, gawa tayo ng lupa. Ito gagawin natin. So, forward. Yan, para pag forward mo siya, pababa siya. Yung kamay. Baba siya, ganun. Okay. Yan, kumukuha na siya ng lupa. So, para siya umangat yung ano, yung pinaka lever niya. Ayan. Kailangan sabay mo tong ano, pipihitin, papasok. Ganito. Okay. So naglagay na tayong lupa, di ba? May angat natin siya. Dahan-dahan lang. Yan. So i-ano pa natin, sarapan iangat pa natin konti pang hindi malaglag. Tapos angat ulit natin siya konti. Okay. Tapos yung lever, atakin mo siya papasok para kumaliwa. Yan. Yan, pakaliwa. Up. Tapos angat natin para medyo natin malalagay natin siya doon sa likod. Atakin mo konti. Yan. Tapos ito, kaliwa. Yan. Yan. Tapos tapon na natin. Yun. Okay. Tapos baba. Marami natin siya ulit. Yan. Tapos kaliwa. Baba siya. Paano naman umatras sa bante? Atras sa bante, ito lang. Lever. Pag pipindutin, pwede siyang kamay, pwedeng paa. Pag forward mo, atras siya. Kaya bante yan. Forward bante, di ba? Mabante tayo. Mabante. Pag patras naman, pipindutin mo siya pa. Atake mo siya papasok. Dahan-dahan lang. Okay na. Okay. Ayun yung session natin. Ito pala. Naka-aircon tong ano. Operator natin. So, ayun na lang. Lalabas na tayo. Ito tayo doon saan. Beat natin siya. Pakalawa. Yan. Break time na. Basta tayo.
Okay na. Doon na lang. Salamat. So, experience natin sa Baco. Ayos din. Experience na tayo pag-drive ng Baco. Next time, iba naman ang gagawin natin. Di! Kaya ka sa bante. Di! Tapos, ayos ah! Hoy, wag dito masyado! Uy! Saraduhan, para malamig. Ay, hindi ka naman makikita. Paisarado!
B. B. Tatrabaho na siya rito eh.